Nanganib asin ha. Nanganib asin. Mayasa. Okay. Nagay pa tayo balot dali sa Canada mga boss ha. Crave man ta nagay. Pero mahal lang. $2 no? Each? $2 each. So, sa Pinas pa ng mga 80 or tanaw. Sabaw. Higop tag sabaw. Tanaw sabaw. Ang style na tanaw yung asin. Asin gamay. Ako giganahan ako. Butangan ako. Ano eh. Yeah. Ito. Wow. Ito. Piso. Sa Cebu o sa Pinas, ang kanon, yung pinakamalaking pinakamalaking sisyo, yung walang katong wala na ikuan ba? Wala na white. Makan ni. Tangan na yung asin ha. Tangan na yung asin. Mayasa. Lahuso na mo. Ya. Ano? Suka. Ano ba suka? Bihar. First like home.